DIY na bay, kani siya kay naay murag kanang buckle dire ba. Nya nabuak na siya ang kanang murag babag ya pita. So akong gibuhat kay hasol naman magtahi pa ka ani, magbuhat pa kag bagong loop para magbutang kag buckle. And lain man sa magbitay-bitay ni mo na putlon. Kung mo siya putlon, maluag ni siya magnganganing bulsa dire. So quick DIY, kuha kog zip tie. Ang zip tie akong ipa sulod from down here going up sa buckle, and then paabot up sa buckle akong gituyok ato sa likod na siya sa likod, balik kawas, and imo siyang gi-wrap around sa buckle. So mo siya mag-simulate na naibabag ya pita. So mura na siya, ni works siya. And the reason why I'm filming this is proud ko sa akong DIY. Mura, randoms, nindot kayo, works. Yeah, if ever maputol sa ni siya balik or madaot ni siya, imo na sa buhatag laing loop. Ang problema kung kani siyang mismong buckle, ang kaning tibok buckle mabuak, lain na sa nang DIY, we'll figure it out when it happens. So, muna siya, bye.